Hey, what's up guys? Welcome to my channel. Sa bidyong ito, ay ituturo ko kung paano gawing karton ang mga larawan gamit ang Canva. Kahit ikaw ay baguhan pa lang sa paggamit ng Canva ay sigurado akong madali mo lang itong masusundan at matututunan, dahil ituturo ko sa iyo ang step-by-step guide sa pinakamadali at pinakamabilis na paraan. Make sure na tapusin mo ang video na ito at sundan ang bawat step. So, kung ready ka na, halina, at simulan na natin. Just keep on watching, and watch my video until the end. Pumili ng larawan na gagawing karton. Buksan ang Canva app.
Salamat sa panonood. Sana ay nasiyahan ka sa pag-aaral kung paano gawing karton ng larawan. Kung sa tingin mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang mga how-to videos.